Yo, what's up guys? Usapang play to earn games na naman tayo. At sa video na to, pag-uusapan naman natin ito namang Fight League. So kaya ako fini-feature sa inyo guys kasi magkakaroon nga ito ng free mint this June na po. Pero wala pang actual date kung kailan sa June nila ilalabas itong free mint. Pero ngayon guys, maganda na mag-grind tayo ng mga whitelist. At sa video na to, pag-uusapan naman natin paano ba makakuha nitong mga whitelist spot nitong Fight League. At overall, ano ba tong Fight League? So around 3 months ago, February 2024, in-announce naman nila na i-develop nga nila itong game dito naman sa loob ng Ronin ecosystem. Kaya din ako nagkaroon ng idea about dito sa game kasi nga isa ako sa mga Ronin creator dito naman sa Ronin Network. At excited nga din lahat dyan kasi nga alam naman natin dito sa Ronin Network guys, talagang nagbo-boom ang mga games na nilalabas nila dito. At karamihan naman talaga ay magagandang mga games. At isa na nga dyan, yung inaabangan natin, di ba, Ragmon, itong Ragnarok Monster World, ayan, lalabas na rin yung raffle niya in the next few days. At syempre guys, isa naman sa paborito nating game nandito din sa Ronin, ito namang Wild Forest, na ngayon nga ay umaangat ulit itong floor price nitong mga Wild Forest packs dito. Ngayon pagdating naman sa gameplay nitong Fight League guys, no, meron sila ditong tatlong game mode at meron nga silang missions mode na ARPG game nga to, pero coming soon pa. Itong medallion mode na turn-based card battle game naman to. At yung inaabangan naman natin guys na magiging una sa paglabas nga nitong game, itong unang game mode nila na tinatawag ng Survivor, na isa namang rogue-like games. So as fan ng mga roguelike game guys, kagaya nga ng finiture ko sa inyo isang game dati, 'di ba, yung Backwoods. At para naman sa mga footage ng gameplay guys, nung naglabas naman sila ng mga gameplay footage dito naman sa Twitter nila, at ito nga yung ilan sa mga yon. Kung makikita nyo guys, ay siguro mag-i-enjoy talaga ako dito kasi nga ay mahilig ako sa mga roguelike game. At mukhang time trial nga ito guys, no. So sa loob ng ilang minutes na paglalaro ay kailangan natin makapatay ng mga mobs. So mas maraming mobs ang makapatay natin, mas marami tayong makukuha ng mga loots or mga coins dito. At every time na makaka-collect tayo nitong mga power-ups ay magkakaroon naman tayo ng upgrades, you know. So yun yung kagandahan sa isang roguelite game. Ito namang upgrade system niya. At yun nga guys, palakas ka ng palakas habang kinukuha mo naman tong mga upgrades na to. So yun yung gameplay niya. At kitang-kita naman dito guys, no, ay pwede ito sa mobile. So sa mga magtatanong pa, ay yes, ay para talaga to sa mobile. At sabi nga din dito from the team that has brought to you, ito namang Crossy Road, itong Sky Safari 2, Plants vs Zombie 2, at itong Sonic Dash 2. So mga big name to, no. Siguro may mga part ng team nila na nagtrabaho nga dito sa mga game na to. So dito naman ngayon, di-develop naman nila ito namang Fight League. At hatid nga sa inyo yan syempre ng Ronin Network at ito nga Mixi. Na kung titignan naman natin ito namang Mixi, ay ito nga yung may-ari nitong IP, nitong Fight League, you know. At original pala nitong Fight League guys, isa siyang animation. So original animation siya nitong Mixi, at yun nga ginawa nilang game ngayon. At marami pa ditong mga IPs na pagmamay-ari nga nitong Mixi. At ang isang sikat dito na nakita ko, ito namang isang game nitong Mixi na Monster Strike. At kung titignan nga natin yan dito naman sa YouTube channel nila, ito naman yung gameplay ng Monster Strike. At sikat nga ito siguro dito naman sa Japan, no? Hindi masyado sikat sa atin pero napakaraming subscribers. Ito namang Monster Strike na to, at ito nga yung isa nilang IP. At sabi ko nga kanina, di ba, ay Fight League, isa itong original animation. At yan nga, Japanese IP din itong Fight League na to. Ngayon, nung kinonvert nila, hindi siguro natin makikita yung ilang characters dito or iniba nila yung mga characters. Pero yan naman yung partnership nila nitong Mixi. Ayun nga, ginamit nila yung IP nitong Fight League. At for the past days guys, no, grabe nga yung pag-promote dito ng mga partners nila. Syempre, nasa Ronin Network to, pinopromote sila ng Pixels. Meron din tayo dito naman sa Moku. Syempre, Kaidro, isa sa mga magagandang game dito naman sa Ronin. Naging partner din sila ng Aperon, siguro sa pagbibigay din ng mga whitelist. At syempre, nitong CyberKong. So kung mayroon kayong mga NFT na to guys, no, ay more or less, paano ba magkaroon ng whitelist dito naman sa Fight League para makasali dito naman sa gaganapin nilang free mint. So dito sa Discord nila guys, no, number 1, dito mo naman makukuha yan sa pagtapos ng mga Bastion quest. Itong mga Bastion's quest, kailangan mo lang dito mag-verify sa Discord, at under nga dito sa Bastion's quest, itatype mo lang /quest. At paglabas nga nitong mga quest dito, mayroon kayong mga pages. At yun nga, tatapusin mo itong mga pages guys. No? Nung umpisa, konti pa lang yung mga pages. Pero dito, medyo madami na. At medyo natapos ko na nga to around ilang pages na ba to. Nasa 31 quest in total yung natapos ko dito. Pero yun nga, kung maaga ka, mas konting quest ay magkakaroon ka na ng role. Pero mayroon din namang dalawang role dito. So pag-uusapan natin guys, no, unang role, at ito na nga yan, pag nakatapos ka ng ilang mga quest at tumaas nga yung level mo, magkakaroon ka naman itong Bastion Chiefs.
Ibig sabihin dyan ay whitelisted ka na pero first come first serve naman sa pagbili or sa pag-mint ng mga NFT. Ngayon guys, meron din silang binibigay na role na ang tawag naman ito namang Ultimate Heroes. So dati yung mga first batch ng Bastion Chiefs ay ginawa naman nilang Ultimate Heroes. So yan yung pinakamataas na whitelist position ngayon dito naman sa Discord. Ibig sabihin yan ay sure ka na makakamint. No? So walang first come first serve dito. Magkakaroon ka ng sure slot na makakuha ka ng free mint ng mga NFTs nila. So yun yung dalawang whitelist role dito naman sa Discord nila sa ngayon. At iba pang paraan para makakuha ng mga whitelist through dito naman sa mga paraffle nila sa Twitter. Galing nga dito sa mga partners nila. So yan yung another way sa pagkuha ng whitelist. And lastly naman guys, no, hindi to confirm na makakuha ka ng whitelist dito. Pero I think mamimigay din sila dito sa Moku ng mga whitelist. So sa hindi pa nakakaalam guys, no, Moku isa itong official partner ng Ronin para nga sa pagbibigay ng mga raffles. Minsan mga whitelist dito under naman ng shop nila lalabas kung magkakaroon sila ng whitelist para naman sa bagong project dito sa Ronin. So minsan lalabas yan dito. Yung Ragnarok guys, no, dito lumabas yung mga whitelist galing nga dyan sa Ragnarok. Pero mataas ang possibility na magkakaroon din ng whitelist dito sa Moku. So ako hindi ko muna ginagastos yung mga points ko no, at pwede ka nga mag-grind dito everyday ng mga points sa pagtapos lang ng mga quest. So dito guys, no, wala nang quest na natira, isa na lang kasi nga tinaptapos ko everyday yung mga quest dito naman sa Moku. At yun nga, pwede ka rin dito mag-play sa gacha at meron tayong mga prizes dito na malalaki din pero minsan ay wala ka makukuha sa gacha. At I think magkakaroon din sila ng gacha whitelist. So maglalagay din siguro sila ng mga items ng whitelist para naman sa Fight League dito din sa gacha. So yan yung Fight League guys, no, at yun nga very excited kasi nga free mint lang naman to, so walang lugi dito guys, no, at yun nga maraming chance ang lahat na pumaldo dito naman sa game na to kasi nga nasa Ronin Network to at medyo hype ngayon yung Sky Mavis Marketplace sa ngayon. So syempre mapupunta to sa marketplace. Ito namang mga mamimint dito at stay tuned lang din dyan sa Twitter nila para naman sa mga announcement. Ako din, follow nyo ako dito naman sa Twitter guys, or ngayon nga ay X na to, no, at dito nga ako nagbibigay ng mga mabilisang insight sa mga projects na tinitignan ko or mga pinapasok ko. So hanggang dyan lang muna guys, no, at syempre huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa usapang Play to Earn Games. Paki-like na rin po at share itong video. See ya guys!